وانه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الامين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله الكريم نبينا وحبيبنا محمد wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihi bi ihsanin ilay yawmiddin wa ba'd hayyakum Allahu wa bayyakum jami'an ya asharat talabah ahlan ahlan wa marhaban bikum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh welcome po sa inyong lahat insyaallah subhanahu wa ta'ala sa araw na ito ay mayroon na naman po tayo yung panibagong kaalaman na ibabahagi po sa bawat isa at insyaallah subhanahu wa ta'ala Ah uh, makakapulot po tayo ng panibagong kaalaman na konektado sa wikang Arabic. At ito po ay katanungan. Okay, kung inyo pong mapapansin, mayroon po tayong uh, larawan dito at mayroong ta'lamatul istifham, meron tayong uh, tandang pananong. Okay, mayroon tayong question mark. So para saan nga ba ang uh, katanungan na iyan? Pangalawa, mayroon po tayong larawan dito kung inyo pong mapapansin ay Konektado po ito sa al-waqt, okay? Konektado po sa ating oras. So, ang aralin po na ibabahagi ko sa inyo, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ay malaki po ang importansya nito sa bawat isa at kinakailangan po natin itong malaman sapagkat uh, kada araw ay nagagamit po natin ito sa ating uh, sinasabi nating daily conversation. Ginagamit po natin sa hiwar paikipagpalitan ng uh, salita araw-araw. Unit uh, ang gagamitin lamang natin dito, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ay ang lingwahing Arabic. So kung inyong mapapansin, ang larawan na ito ay patungkol sa kaifa nas'alu anil wakti wa kaifa nujibu anuhu So ang topic po, po natin, insya Allah subhanahu wa ta'ala, ay Kaifa nas'alu anil waqti. Paano po tayo magtatanong patungkol sa oras? Ibig sabihin, paano po tayo magtatanong ng oras? Wa kaifa nujibu anhu? At paano din po tayo sasagot? Halimbawa, kung may nagtanong sa atin patungkol sa oras, paano po natin ito sasagutin? Bilugatil Arabiya. Okay, paano po natin ito sasagutin sa pamagitan ng lingwaheng Arabic? So, isa po ito sa mga suggested uh, topics, isa po ito sa mga topiko na uh, sinasuggest po ng iilan sa ating mga minamahal na estudyante. Paano po tayo makagawa ng mga jumal? Paano tayo makagawa ng mga pangusap na related po sa uh, oras? Sa araw-araw po ay hindi po nawawala ang katanungan na ito. Halimbawa, kung tayo po ay isyante, pupunta tayo sa paaralan, halimbawa pupunta tayo sa madrasa, sa jami'a, sa ma'ahad, pupunta tayo sa tindahan, pupunta tayo sa mustashfa, pupunta tayo sa uh, amal, kahit saang lugar. Tinatanong tayo patungkol sa oras. Halimbawa, tinatanong tayo kung uh, kailan ba tayo aalis, ano ang oras ng pasok natin, okay? ano ang oras na tayo ay pupunta sa paaralan at ano ang oras na uuwi tayo mula sa paaralan, oras na pupunta tayo sa paaralan, oras na uuwi tayo sa ating mga pamahay. So lahat ng mga ginagawa natin pang araw-araw ay kadalasan po ay konektado po ito sa mga oras. Okay? Halimbawa kapag tayo ay nagsasala, so ano nga ba ang oras ng sala? Ano ang oras ng al-fajar, ng zuhur, asar, al-maghrib, al-isha at iba pang mga uh, sitwasyon na ginagawa natin sa araw-araw nating pamumuhay. So, ang uh, oras ay konektado po iyan sa ating ginagawa araw-araw. Kaya naman, isa po ito sa napili kong topiko na sinuggest ng mga binamahal nating estudyante para gawan natin ng, uh, ng video, insya Allah subhanahu wa ta'ala, upang maituro natin ano nga ba ang tamang pagtatanong patungkol sa oras at ano nga ba ang tamang pagsagot nito gamit ang wikang Arabic. So kung halimbawa tayo ay naka nag-aaral ngayon or naka-focus sa wikang Arabic, malaki po ang tulong nito insya Allah subhanahu wa ta'ala para maisaayos natin o para natin uh, ma maitama ang ating conversation patungkol sa mga oras. Okay? At uh, before po tayo insya Allah subhanahu wa ta'ala magpapatuloy sa ating topic o oh, before po tayo papasok sa ating main topic ay meron po tayong tinatawag na uh, mufradatul waqt. Ibig sabihin, ito po yung uh, mga bokabularyo. Okay, talasalitaan, okay? Mga salita na related sa uh, oras. Okay, mufradatul waqt. Talasalitaan ng oras na gagamitin natin mamaya insha Allah Subhanahu wa ta'ala. So before po tayo gumawa ng ng jumla ng mga pangusap, kinakailangan alam natin ang mga mustalahat, yung mga terminologies, yung mga uh, kahulugan ng bawat salita na ginagamit natin sa wikang Arabic na konektado sa mga oras. Okay? So, yan po muna ang uh, ang uh, ituturo natin. Insya Allah subhanahu ta'ala, pwede po kayong magsulat. Isulat nyo po ang bawat salita at ang mga kahulugan nito para mamaya kapag gagawa na tayo ng mga ay alam natin kung ano ang kanilang mga kahulugan. Na. So una, sa'atun. Unang salita na kailangan nating malaman ay sa'atun. Ano nga ba ang kahulugan ng sa'atun? Ang kahulugan po nito ay oras. Okay? Ibig sabihin, ang oras sa wikang Arabic, ang tawag po sa kanya ay sa'atun. At ang kanyang uh, plural form, sapagkat ang sa'atun ay singular, pang-isahan lamang, ang kanyang plural form or pangmaramihan ay saatun, okay? saatun, ibig sabihin ay mga oras. pangalawa, dakikatun, ano nga ba ang ibig sabihin ng dakikatun? dakikatun ito po ang uh, arabic ng salitang minuto, okay? ang minuto sa wikang arabic ay dakikatun at ang kanyang plural form ay dakaiku Okay? Dakikatun, ibig sabihin ay minuto. At ang kanyang plural form ay dakaiko. Kasunod, saniyatun. Saniyatun. Ano nga ba ang kahulugan ng saniyatun? Saniyatun, ibig pong sabihin nito ay segundo. Okay? Segundo. Sa isang minuto, mayroon po tayong uh, anim na pong segundo. Okay? Seconds. Tinatawag po natin seconds sa wikang Ingles. Thaniyatun. Yan po ang kanyang pangisahan at ang kanyang plural form ay sawanin. Sawanin. Naam. Kasunod po nito, Rubu'un. Okay? Rubu'un or Rubu'un. Bitaskinil ba wa bidhammiha. Okay? Kahit saan po ang gagamitin natin dito ay uh, wala po silang pinagkaiba ng kahulugan. Isa lang po ang kanilang kahulugan. Naam. Ano nga ba ang ibig sabihin ng rubu'un. At rubu'un or rubu'un. Okay, ano nga ba ang kahulugan nito? Sa isang oras, okay, sa loob ng isang oras, sa sa'atun wahidatun, sa loob ng isang oras, kung hatiin po natin ito sa apat, okay, big sabihin ay, uh, kung hatiin po natin sa apat, ang, ang kanya pong one-fourth ay tinatawag na rubu'un. Okay? Ang tawag po sa kanya ay roboon or roboon sa wikang Arabic. So, ang kanyang one-fourth ay binubuo po siya ng uh, labing limang minuto. So, labing limang minuto ita-times po natin yan sa apat. So, magiging uh, 60 minutes. Okay? Uh, magiging isang oras po siya. So, ang kanya pong one-fourth ay tinatawag na roboon or roboon na naglalaman ng labing limang minuto. At ang labing limang minuto sa wikang arabic ay uh, pwede nating sabihin khamsa ashrata daqiqatan. Khamsa ashrata daqiqatan. Pero kung gusto nating paikliin, mas mainam na gamitin natin ay rubu'un or rubu'un para hindi na mapahaba ang ating pagsasalita at pareho din naman ang kanilang kahulugan. Nah, parang shortcut po ito. Okay? Uh, labing limang minuto, khamsa ashrata daqiqatan. So ang kanyang kung isang uh, salita lang ang gagamitin natin ay robo'on or robo'on. Naam. Pangalawa, thuluthun. Naam. So ano nga ba ang ibig sabihin ng thuluthun? Okay, sa isang uh, oras, alimbawa, hatiin natin sa tatlo, tig one-third. Okay, one-third, one-third, one-third. So ang, ang kanyang one-third, ang tawag po sa kanya ay thuluthun. Naam. So kung kanina, yung roboon or roboon ay binubuo ng uh, labing limang minuto, ang soluson naman ay binubuo po siya ng dalawampung minuto. okay Ang soluson ay binubuo po siya ng dalawampung minuto sapagkat ito po ay one-third. So dalawampung minuto, dalawampu at dalawampu, so magiging 60 minutes. At ang 20 minutes sa wikang arabic ay ishruna dakikatan. 20 dakikatan. Ibig sabihin ay 20 minutes. So kung gusto natin isang salita lang, gamitin natin, pareho lang din naman ang kanyang kahulugan, ay gagamitin natin ay thuluthun. Naam. Thuluthun. Ibig sabihin ay 20 minuto. Or 20 dakikatan. Kasunod po niyan ay nilsfun. Naam. Nilsfun. Nilsfun. Ito ay pamilyar po sa atin. Nisf, kapag sinabi natin nisf. Naam. Nisfun, Okay, sa loob ng isang oras, ang kanya pong kalahati. Okay, ang kanyang kalahati, yan po ang tinatawag na nisf. Okay, nisfon. At ang kalahati ng isang oras ay binubuo na tatlumpung minuto. Okay, tatlumpung minuto or salasuna dakikatan. So, tatlumpung minuto sa wikang Arabic ay pwede natin sabihing nisfu sa'atin or an-nisfu. Naam, yan po ay uh uh minuto. Na, So al alhamdulillah ay nalaman po natin ang mga mosalahat na iyon. Nalaman po natin ang mga mga salita na gagamitin po natin mamaya inshallah Subhanahu taala sa pag uh, paggawa natin ng mga pangusap na may kinalaman sa mga oras. At ngayon inshallah Subhanahu taala magdaragdag po tayo ng ilang mga salita na ginagamit din po natin related din po siya sa uh, mga pangungusap na may kinalaman sa oras. Na, una, okay, kung pansin po natin ang larawan, ito po ay umaga. Okay, pansin po natin ang sikat ng araw. At ang tawag po sa kanya ay sabahan. Ibig sabihin sa umaga. Sabahan. Naam. Sabahan. Bakit po siya naging uh, mansub, naging maftu? Yan po ay related po yan sa sa nahu. So, sa mga nakasubaybay sa ating mga aralin, nung tinalakay po natin ang adverb of uh, time. Okay? Yung tinatawag nating zarfuz zaman. Zarfuz zaman. Ibig sabihin, mga salita na nagsasaad kung uh, kailan na ganap ang isang pangyayari o kilos. So, sila po ay napapabilang sa mansubat. Napapabilang sila sa mga uh, salita na obligado sa kanila na maging fatha ang kanilang uh, palatandaan sa dulo. So, hindi tayo masyado magtatakel, uh, magpapaliwanag about sa mga rules sa wikang Arabi. Ang importante ngayon insha Allah subhanahu wa ta'ala ay paano natin uh, paano tayo makakapag uh, compose na ng pangungusap na may kinalaman sa mga oras. So, yan ay karagdagang explanation lamang. Okay? Pangalawa, pansin po natin dito, pangalawang larawan, ito po ay uh, baada dhuhur, Okay? Or pwede natin sabihin al Pasok po dyan yung 1 uh, o'clock, 2 o'clock. Okay? Pasok pa po dyan sa Zuhuran, naam. Kasunod, pangatlo, ito po ay sa hapon na. Okay, sa hapon. So, ang hapon ay tinatawag nating Masaan, naam. Masaan. Masa, kapag gagamitin natin sa oras ay, kapag gagamitin natin siyang adverb of time, kay pangabay na pamanahon, magiging Masaan, or, tinatawag nating Utharfuz zaman sa wikang Arabic. At, pang-apat, ito ay gabi na po, okay, sa larawan. Pansin po natin madilim na. So, yan po ay laylan. Naam, yan po ay laylan. Pwede po nating, uh, pwede po tayong gumamit ng masaan, pwede rin pong laylan. Wala pong problema sa dalawang yan. Pero kapag gabing-gabi na po, ang gagamitin po natin is laylan. Naam. So, yan po ang mga uh, mga mustalahat, okay, mga mga terminologies Okay, or mga salita, talasalitaan, bukabularyo na may kinalaman sa paggamit po natin ng mga paungusap na may kinalaman sa oras, inshaAllah. Na, So naway uh, naging familiar na po iyon sa atin o naisulat nyo na po inshaAllah Subhanahu wa Ta'ala at ngayon ay gagamitin po natin sa mga paungusap. So kinakailangan bago po tayo gumawa ng mga paugnosap ay alam, alam po natin ang mga salitang iyon yung mga binanggit po natin kanina. Now, so ngayon, paano po magtanong ng oras? Paano po tayo magtatanong? Okay? Lalong-lalo -lalo na sa mga estudyante halimbawa, uh, tayo ay makikipag-usap, halimbawa tayo ay makikipagpalitan ng tanong at sagot at gagamit tayo ng wikang Arabic. So paano po tayo magtatanong? Paano po tayo magtatanong ng oras? Paano po natin sasabihin na ano na ang oras? okay? Ano ang oras? Gamit ang wikang Arabic. Na. So sa wikang Arabic, ang gagamit ang sasabihin po natin ay, Kamis sa ato. Kamis sa ato. Ibig sabihin ay, anong oras na? okay? Pwede natin sabihin, kamis sa ato. At uh, pwede po natin yung dugtungan ng al-ana. Okay? Pwede po natin sabihin, kamis sa ato. Pwede rin po natin sabihin, kamis sa ana Okay? Kahit saan po sa dalawang iyan, ay tama po insya Allah. Ibig sabihin, kamisa'atu or kami kamisa'atul ana, ano na ang oras? Na. So ito po ang tamang pagtatanong ng oras gamit ang wikang Arabic. So kung tatanungin po tayo, kamisa'atu. Okay? Anong oras na? So ngayon, dito po natin i-apply. Okay? Dito po natin i-apply ngayon yung mga natutunan po natin kanina okay, na mga uh, salita gamit po sa uh, paggawa ng pangusap na konektado po sa oras. Okay? So paano po natin sasagutin? Paano natin sasabihin na ang oras ngayon ay alauna? Okay? 1 o'clock, 2 o'clock, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay? Uh, paano po natin sasabihin sa wikang Arabic? Naam. Okay? Una, Meron po tayong larawan dito at ito po ay 1 o'clock. Ibig sabihin ay alauna. Okay? So, ano po ang sinabi natin kanina? Ano po ang Arabic term ng oras? Okay? Ano po ang oras? So, ang oras ay asa'ato. Okay? Asa'ato. Ibig sabihin ay oras. Ngayon, kung halimbawa, 1 o'clock, alauna. So, ano ang 1 sa Arabic? Ang 1 ay Wahid. Okay, wahidun. One. Pero dito, ang asa'atu ay uh, napapabilang po siya sa mga salita na napapaloob sa mu'annath. Pang po siya. Okay, feminine. Asa'atu. -sa Sapagkat uh, siya po ay nagtatapos sa ta'u ta'anith al-marbuta. Asa'atu. Kinakailangan ang numero po na gagamitin natin ay pang din. Okay, so yung wahid, wahidun magiging wahidatun, naam okay, so dito as sa'a, ah, so gagawin lamang po natin siyang uh, ma'arifa, gagawin natin siyang definite, so maglalagay po tayo ng alut arif. so kung sasabihin po natin one o'clock okay, sa wikang arabic ay as sa'atul wahidatu. so kung may magtatanong sa atin, kamis -sa at pagtingin natin sa ating mga orasan, ay alauna. Okay, or 1 o'clock, sasabihin po natin, as-sa'atul wahidatu. At kapag ito ay exactly, ibig sabihin, ala-ona, ala-ona, sabihin na exactly 1 o'clock. So, uh, hindi nagkulang ng isang minuto at hindi rin lumagpas ng isang minuto. Hindi 12.59 at hindi rin 1 and 1 minute. Okay? I ibig sabihin ay, Eksakto po siyang alauna. 1 o'clock 1 uh, o'clock exactly 1 o'clock paano po natin 'yan sasabihin sa wikang Arabic So pwede po tayong magsabi ng as-sa'atul wahidatu at pwede rin po nating dugtungan ng tamaman as-sa'atul wahidatu tamaman as-sa'atul wahidatu tamaman ibig sabihin ay 1 o'clock o'clock exactly 1 o'clock okay ala po talaga eksaktong alauna. Naam. Okay, pangalawa, paano po ngayon kung 2 o'clock? Kung alas 2, Two o'clock. So, ganun din po, uh, athani, gagawin po nating uh, na, mu'annath, athaniyato. Naam. So, sasabihin po nating asa'atu -thaniyato. thaniyato. Ibig sabihin ay alas dos. Okay, alas 2 po siya. Eksaktong, eksaktong alas 2. Naam. Exactly 2 o'clock. As-sa'atu thaniyatu. Okay? Pangatlo, alas tres. Naam. 3 o'clock. So, sa wikang Arabic ay, As-sa'atu thalithatu. As-sa'atu thalithatu. Ibig sabihin ay alas tres. So, ganun din po kung, alimbawa, uh, eksakto po siyang alas tres, maglalagay lang po tayo ng tamaman. As-sa'atu al-wahidatu tamaman. Okay? الساعة الثانية تماما الساعة الثالثة تماما نعم هنغان سا آه 12 o'clock نعم اوكي okay. بان اباد 4 o'clock 4 o'clock اي الساعة الرابعة الساعة الرابعة 5 o'clock الساعة الخامسة الساعة الخامسة Okay? Alas 6, okay. 6 o'clock. Okay? Alas 6, asa'atu sadisatu. Asa'atu sadisatu. Naam? Okay? Pangpito, alas 7. Okay? 7 o'clock. Paano po sa wikang Arabic? Paano po natin sasabihin na ang oras ngayon ay 7 o'clock? Okay? Asa'atu asabi'atu. Asa'atu sabi'atu. Okay? Asa'atu sabi'atu or asa'atu sabi'atu tamaman na. kung 8 o'clock paano po ngayon kung alas 8 8 o'clock na na. so 8 o'clock as-sa'atu ath-thaminatu as-sa'atu ath-thaminatu Na. alhamdulillah okay ngayon ay alas 9 9 o'clock okay 9 o'clock ay as-sa'atu ath-tasi'atu as-sa'atu ath-tasi'atu so kung may magtatanong sa atin kamis sa'atul ana pwede po tayo magsabi ng asa'atul ana asa'atul tasi'atul naam okay alas 9 kasunod ay alas 10 naam ngayon ay 10 o'clock okay 10 o'clock okay ang sasabihin po natin sa wikang arabic ay asa'atul ashiratu asa'atul ashiratu at 11 o'clock okay dito po sa 11 o'clock okay ay medyo complicated po siya sapagkat meron ng dalawa. Kanina is 1 to 9 lamang. Okay? 1 to 10. Sa 11, meron na po tayong 1 at 10. Okay? Sapagkat sa wikang Arabic, kung alimbawa 11, 12, ay uh, meron, iwalay po yung 1 sa 10 kapag 11 at iwalay din po yung 2 sa 10 kapag 12. Nah. So, paano po natin sasabihin 11 o'clock? Okay? 11 o'clock. So, sinabi po natin kanina, na asa'atu ay pang babae. Okay? So 11, okay, sapagkat sa wikang Arabic, ang 11 at 12 ay pareho din po siya ng 1 at 2 kung pagbabasahin po natin ay yung uh, numero. Ibig sabihin, kung yung nauna po sa kanya, yung kung ano kung saan po konektado yung yung, yung numero halimbawa sa asa'ato pang babae kailangan yung 11 at 12 1 at 2 ay pang babae po silang lahat Okay? Pareho po silang uh, feminine. Naam. Muannath. Naam. So, 11 paano po natin sasabihin? So, una, ang oras ay as So, one at ten. So, ang one, kailangan pang babae din po siya. Kasi kung pang lalaki is uh, wahid. Kung uh, pang babae, kanina, kanina, sinabi po natin na as sa a Okay? Ang, uh, ang... 1 o'clock, sinabi po natin alwahidato. Pero ngayon, pagdating po sa 11, ay uh, maiiba na po siya. So, ang gagamitin na po natin ay alhadiya. Naam. At kapag dalawa na, ay mabiniyo na ala fathal juzain. Pariho po, kapag dalawang numero, ay pariho na po silang fatha. Pariho pong fatha ang ilalagay nating palatandaan sa dulo. Magiging, asa'atul hadiyata, asyarata. Naam. As-sa'atul hadiyata 'ashrata. Sapagkat sa wikang Arabic, kapag magkatabi po na dalawang numero, kapag magkatabi na dalawang numero, kinakailangan na mabinyun ala fathil juz'ain. Kailangan ay maging fatha po ang kanilang mga palatandaan sa dulo. Fatha ang kanilang mga pangunahing palatandaan sa dulo. Naam. So sasabihin po nating as-sa'atul hadiyata 'ashrata. Naam. Kapag 12 o'clock Okay, kapag 12 o'clock ay as-sa'atu thaniyata 'ashrata. So pansin po natin kanina, as-sa'atu al-hadiyata 'ashrata. So feminine, feminine, feminine. Pangbabae po silang lahat, muannath, muannath, muannath. Pagdating din po sa 12 o'clock, al-sa'atu as-sa'atu ath-thaniyata 'ashrata. Yan po ang tamang pagsabi ng 12 o'clock sa wikang Arabi. Naam. So alhamdulillah. Alam na po natin ngayon paano magsabi ng o'clock hanggang sa 12 o'clock. Naam. So yan po ay madali lamang insha Allah Subhanahu wa Ta'ala at mabilis lamang sundan at mabilis lang ding isaulo. Naam. Yung complicated, medyo merong uh, kaunting eh uh, uh, kailangan nating uh, pag-aralan pa ng maigi uh, kailangan pa nating i-practice. Kailangan natin bigyan ng uh, focus is kapag Uh, hindi po siya eksakto. Kapag may uh, susubra so na ilang minuto, o kapag magiging 15, 20 minutes, 30, 45, ganyan. Okay? So, alhamdulillah, tapos na po tayo sa 1 to 12. Kasunod po niyan, na, so ito, pansin po natin dito, ang oras po nito ay 3.15. Na. So kanina, madali lang po, mabilis lang po kanina, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sapagkat as-sa'atu al-wahidatu ath-thaniyatu as as-sa'atu ath-thalithatu as-sa'atu ar-rabi'atu al as-sa'atu al-khamisatu hanggang sa as-sa'atu ath-thaniyata 'ashrata pagdating po dito ngayon lumagpas na po meron na po siyang mga minuto okay meron na po tayong naidagdag na minuto okay so dito paano po natin sasabihin uh, alas 3 at kay alas tres, at uh, labing limang minuto. So, akin pong naririnig minsan sa mga radyo, sinasabi na uh, labing limang minuto makalipas ang tatlong oras. Okay? Labing limang minuto makalipas ang tatlong oras. Ibig sabihin ay 3.15. Okay? Labing limang minuto makalipas ang tatlong oras. Nah, 3.15. So, paano po natin yan sasabihin ngayon? Okay. Una, as-sa'a, focus muna tayo sa as-sa'a, ibig sabihin sa oras. Naam. So, sasabihin natin, ang oras ay 3.15. So, wala ng problema sa 3. Sasabihin lang natin, as-sa'a'tu thalitha'tu. As-sa'a'tu thalitha'tu. Ngayon, may 15. Okay? May 15. So, ano nga ba ang Arabic ng 15? Sinabi natin kanina na ang Arabic ng 15 ay, Kamsa aash shurata 15 minutes. Minutes, naam, 15 minutes Ngayon, uh, sinabi natin kanina kung gusto nating paikliin para mas mapadali ang pagbigas sa kanya Mayroon tayong binigay na mga terms, mayroon tayong binigay ng mga uh, bukabularyo Na ang kanyang kahulugan din ay uh, 15 minutes At ano po iyon? Iyon ang one-fourth na binigay natin kanina at sa wikang arabic ay robo, Rubor or roboon. Pwedeng sukun yung ba at pwede rin pong dhamma. So, ang tamang pagbigkas sa kanya ay As-sa'atu thalithatu wa. Maglalagay po tayo ng wa. At, okay, As-sa'atu thalithatu Okay, As-sa'atu thalithatu wa war-rubu'u. war So, dito, gagawin na po natin siyang definite. Maglalagay na po tayo ng alat arif dito sapagkat tukoy po natin kung ano po ang tinutukoy natin ditong 15. Iyon po ang uh, 15 minutes after ng uh, 3 o'clock. Kaya, ma'arifa na po siya dito. Okay? So, 3.15, paano natin sasabihin sa wikang Arabic? As-sa'atu thalithatu warrubu'u. Pwede po natin gawing dhamma dito yung ba, at pwede rin po natin siyang gawing sukun. Pwede natin sabihin, as-sa'atu thalithatu warrubu'u. At pwede rin pong as-sa'atu thalithatu warrubu'u. Naam. Alhamdulillah. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala, Uh, marami po akong hinanda sa inyo ng mga oras, okay? Iba't ibang oras na aalamin po natin kung ano ang tamang pagbigkas sa kanya gamit ang wikang Arabic na. So kasunod po nito, okay, dito pansin po natin ang oras po natin dito ay 1:30. Naam. So ang oras natin dito ay 1:30 sapagkat nasa gitna po siya ng 1 at 2 at yung uh, ang an tawag po dito ay akarab. Naam. Ito po ang tawag po sa kanya ay aqrabu dhaqiqa. Aqrabu dhaqiqa at itong itong uh, linya na maliit ay aqrabu sa'a. Okay? So ito ay aqrabu at dhaqiqa. Naam. So dito ang ang itong mahaba po ay tumutukoy po siya sa dakika, sa minuto. At itong maiksi ay tumutukoy po siya sa oras. So nakalagay po siya dito sa gitna ng 1 at 2 So, ala o one thirty. 1.30. So, paano po natin sasabihin ang 1.30 sa wikang Arabic? Ang 1 ay wahida. Asa'atul wahidatu. Okay? So, asa'atul wahidatu. Ngayon, 30 minutes. 30 minutes. 30 minutes sa wikang Arabic ay salasuna. Salasun. Salasuna dakikatan. Pero mayroon po tayong tinuro kanina na term para mas maging madali ang pagsabi ng 30 minutes. At yun po ang nisf. Naam. So, paano po ang tamang pagbigas nito sa wikang Arabic? Okay, ang pagbigas po sa kanya ay As-sa'atul wahidatu So, kung may, may magtatanong sa atin, kami sa'atu, ano ang oras? At pagtingin po natin ay, ang oras ay 1.30 Okay, alauna imedya So, paano po natin sasabihin? As-sa'atul wahidatu One-nisf Naam, as-sa'atul wahidatu One-nisfu Pwede natin sabihin one or one-nisf Naam Asa'at ul-wahidatu wan-nis. Ibig sabihin ay 1.30 o'clock. Naam. Alauna, imedja. Kasunod po, okay. tapos na tayo kanina sa 15 minutes, tapos na tayo sa 30, ngayon ay 45. Naam. 45 minutes past the hour of 3. Ibig sabihin ay uh, apat na pong na minuto makalipas ang tatlong oras. Na apat na po limang minuto makalipas ang tatlong oras. Kahit sa wikang Tagalog po ay uh, mahirap din po magsabi ng oras. Paano na kaya sa wikang Arabic kaya kinakailangan na pag-aralan po natin ng maigi. Okay? 3.45. Okay? Hindi pa po siya 4 sapagkat kung 4 na po siya ay lalagpas na po siya dito. So 3.45. five nah, 345. 345, okay? Uh, kahit po sa English or sa wikang Tagalog, kapag ganito, mas malapit na yung uh, minuto, mas malap malapit na makumpleto ang isang oras, ay dalawa po ang pamaraan sa pagbigas sa kanya. Pwede po nating sabihin uh, 3.45 at pwede po nating sabihin quarter. Kasi quarter na yan, kasi malapit na mag-four. Sina, minsan kapag uh, pagtingin natin sa ating mga oras, 3.45 or 3.50, sinasabi na natin quarter to 4. Okay, di po ba? Sinasabi natin quarter to 4. So pwede natin sabihin 3.45 o pwede natin sabihin 15, 15 minutes to 4. 15 minutes to 4 o'clock. Ibig sabihin ay labing limang minuto na lang para, ma, para pumasok ang 4 o'clock. Okay, para maging alas 4 Libang, lim, uh, labing limang minuto na lang ang natitira para maging alas 4. So, paano po natin sasabihin yan ngayon? Kung 3.45, uh, sasabihin natin, Asa'atul thalithatu, okay? Asa'atul thalithatu, wa khamsatun wa arba'una dakikatan. Okay? Pero mahaba po siya. Ang, ang mainam po na gamitin natin dito ay quarter po. Gagamitin natin is quarter. Ang gagamitin natin ay, uh, quarter to four, okay? 15 minutes. 15 minutes to four o'clock. Ibig sabihin ay uh, labing limang minuto na lang para pumasok ang alas 4. So, paano po yan sasabihin sa wikang Arabic? So, ano ba ang Arabic ng alas 4? Sinabi natin kanina, uh, asa'atul rabi'atu. Naam. Asa'atul rabi'atu. Asa'atul rabi'atu. Okay na tayo sa 4. So, ang gagamitin natin ay ang gagamitin natin ay 4 o'clock. Okay, ang gagamitin natin ay 4 o'clock. Okay, quarter to 4. Okay, ang gagamitin natin ay 15, 15 minutes to 4 o'clock. So, paano po yan sasabihin sa wikang Arabic? Na. So, to 4 o'clock, sasabihin natin as-sa'atul rabi'atu. So, ngayon, ang natitinan lamang ay Uh, yung 15 minutes. So ano ba yung 15 minutes kanina na tinuro natin sa mga uh, na tinuro natin sa mga talasalitaan kanina sa bokabularyo. So ano nga ba yung 15 minutes? So 15 minutes, iyon po ang uh, sinabi natin kanina thuluth. Naam, sinabi nating thuluthun, 15 minutes, okay? So sabi nating asaatu rabi'atu at gagamit po tayo ng illa. Hindi po tayo gagamit ng wa gagamit po tayo ng illa. Sasabihin natin, asa'atu rabi'atu illa rubu'a. At kagaya po nang sinabi natin, after ng illa, kailangan fatha. Okay? After ng illa, kailangan fatha. Asa'atu rabi'atu illa rubu'a. Ibig sabihin ay, alas 4. Alas 4 na, ang natitira lamang ay 15 minutes. Okay? 15 minutes to 4 o'clock or quarter to 4. Okay? Yan po ang uh, tamang pagbigkas sa kanya sa uh, wikang Arabi. Naam. Okay. Kasunod po nito, atadribat. Ibig sabihin ay, uh, diretso na po tayo sa mga uh, pagsasanay. Okay. Diretso na po tayo sa pagsasanay. So, alhamdulillah, ay may nauna na tayo kaninang na-practice uh, na -practice ng mga oras at ngayon ay magdadagdag lamang tayo. okay? Karagdagang kaalaman na din sa bawat isa. Naam. So ngayon ay 501. 501, 502 at 503. So 5 as-sa'atul khamisa to. So wala na tayong problema diyan. As-sa'atul khamisa. Paano po natin sasabihin ngayon? Uh, alas alas 5, okay? 5 o'clock and 1 minute. Okay? May lumagpas po ng isang minuto. At paano po lang sasabihin 5 o'clock and 2 minutes and 5 o'clock and 3 minutes? Paano po yan sasabihin? 5 o'clock and 1 minute, ang isang minuto kanina sinabi natin dakikaton. Okay, dakikaton. So, ang pagbigas po dito ay una, as-sa'atul khamisatu wa wa dakikaton wahidaton. Okay? Pwede po tayong magsabi ng as-sa'atul khamisatu as-sa'atul khamisatu wa dakikaton. Okay? Pwede po yan at pwede po nating dagdag ng wahidaton. As-sa'atul khamisatu wa dakikaton wahidaton. Okay, pangalawa, five, and 2 minutes. Naam. 5 and 5 o'clock and 2 minutes. Paano po sasabihin? As-sa'atul khamisatu. So sa wikang Arabic, kapag gagawin nating dalawa, uh, dual, magdadagdag lang tayo ng alif at nun. At yung nun ay kailangan maging kasra. So magiging as-sa'atul khamisatu wa daqiqatani. As-sa'atul khamisatu wa daqiqatani. Pangatlo, 5 and 3 minutes. Naam. Paano po yan ngayon? So kapag tatlo na po ay magiging plural na po siya. Sa wikang Arabic, meron po tayong singular, dual. Pag tatlo, doon pa po siya magiging plural. Hindi po kagaya sa wikang English, dalawa automatic plural na. So sa wikang Arabic, tatlo doon pa po siya magiging plural. So ano nga ba ang plural ng dakika? Ang plural niya kanina, tinuro natin dakaiq. Okay, dakaiq. So kapag gagamitin natin dito, sa tatlo, dakaiq na po ang ating gagamitin. Okay? So, dito ay as-sa'atul-khamisatuh wa-thalathuh. So, dito, kapag dalawang salita, ang isa ay numero at ang isa yung tinatawag na ma'adud, yung kanyang binibilang. Kailangan po, kung ang ating numero ay, uh, kung ang ating binibilang, yung ma'adud, yung dakika, ay pang babae, kailangan yung numero ay pang lalaki. So, yung, yung uh, numero, gagawin, gagawin natin pang lalaki. Instead na thalathuh, magiging thalathuh. Na'am. So as-sa'atul khamisatu wa thalathu daqa'iqa. As-sa'atul khamisatu wa thalathu daqa'iqa. So ito po ang tamang pagsabi sa mga oras na ito gamit ang wikang Arabic. Na. Kasunod po niyan, may karagdagan po tayo, insha'Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon ay, yung kanina ay lumagpas ng isa, dalawa, tatlong minuto. Paano po kapag quarter? Gamitin natin. Ibig sabihin ay, Uh, isang minuto na lang, dalawang minuto, tatlong minuto para makompleto ang uh, isang oras. Na. So, dito ay 7.59, 7.58, 7.57. So, gagamit tayo ng quarter. So, lahat ng ito ay quarter to eight na lahat. okay, Lahat nito ay quarter to 8 Ibig sabihin ay uh, one minute na lang ang natitira para maging 8 o'clock. Two minutes na lang para maging 8 o'clock, three minutes na lang para maging eight o'clock. So, paano po yan? So, automatic ang gagamitin po natin dito ay asa'atu thaminatu. Okay, asa'atu thaminatu. Naam. Pero hindi na po tayo gagamit ng wa, sapagkat quarter. So, illa ang ating gagamitin. At after ng illa, ay fatha po ang ilalagay natin. So, ang tama po dito ay, asa'atu thaminatu illa dakikatan wahidatan. So, pansin po natin dito, naging fatha na po ang kanyang mga palatandaan, sapagkat sumunod po sila sa illa. So, dito ay, Alas otso, illa dakikatan wahidatan. Isang minuto na lang ang natitira para maging alas otso, para eight o'clock. So, ang tamang pagbigas ay asa'atul thaminatu illa dakikatan wahidatan. Pangalawa, two minutes na lang, dalawang minuto na lang ang natitira para maging eight o'clock. So, ganun pa din, asa'atul thaminatu illa dito, illa kanina ay dakikatan ang ginamit natin. So, dito, ay 2 minutes pa din. Pero kapag after po siya ng illa ay uh, yung alif papalitan po natin ng ya. Okay? Dito pa, uh, sa oras. Okay? Sapagkat magiging uh, mustath na po siya at mangsub ang kanyang hukom so kapag dual ya po ang ilalagay natin. So magiging illa daqiqataini. Hindi na po daki daqiqataini. Magiging daqiqataini. Yung alif kanina pinalitan po natin ng ya. So, as-sa-a-tu-tham-i-na-tu-i-la, tu 2 minutes na lang para maging 8 o'clock. Pangatlo, 3 minutes na lang para maging 8 o'clock. So, as sa a tu tham pa din i kanina, 3 daka pero dito, after ng illa, gagawin natin 3. So, magiging, as-sa-a-tu-tham-i-na-tu-i-la, as sa a tu tham i So, alhamdulillah, uh, ito po ang, Tamang pagsabi sa mga oras na ito uh, gamit ang wikang Arabi. At sa dulo, ay magbibigay tayo ng karagdagang uh, mga oras gamit yung mga ibang salita kanina na hindi pa natin nabanggit. Okay? So, halimbawa sa umaga. Halimbawa sa umaga. So, ano ang, ang kanyang Arabi kanina? Sabahan. Ibig sabihin sa umaga. Morning. Sabahan or a.m. So, Halimbawa, ang oras natin ay alas 7. Paano po natin sasabihin alas 7 ng umaga? 7 a.m. Paano po natin sasabihin? As-sa'atu sabi'atu -sa As -sa sabahan. As-sa'atu sabi'atu as-sa'atu sabi'atu sabahan. Ibig sabihin ay 7 a.m. Naam. Pangalawa, halimbawa, uh, sa zuhur na, time ng zuhur or after zuhur, ba'da zuhur or zuhuran. Naam. Halimbawa, yung oras natin is 2, 2 o'clock after zuhur. So, paano po yan sasabihin sa wikang Arabic? Sasabihin po natin, As-sa'atu thaniyatu dhuhran. Naam. As-sa'atu thaniyatu dhuhran. Alhamdulillah. Pangatlo, okay, dito ay hapon na. Okay, hapon, ang ginamit po natin kanina ay masa. Okay, di sabihin ay PM, sa hapon na siya. So, halimbawa, ang oras po natin ay 5, 5 o'clock PM. Alas 5 ng hapon. So, paano po siya sasabihin sa wikang Arabic? As-sa'atul khamisatu masa'an. As-sa'atul khamisatu masa'an. At kasunod po na halimbawa sa gabi. Halimbawa sa gabi na. So ginamit natin kanina is laylan. Halimbawa 8 o'clock. Okay? 8 o'clock p.m. sa gabi na. Evening. So paano po natin yung sasabihin? As-sa'atul thaminatu Laylan. Naam. As sa saatu thaminatu ibig sabihin ay 8 o'clock p.m. sa gabi na po yan. So alhamdulillah, ay uh, yun lang po ang aking may babahagi sa inyo. Uh, marami pa pong uh, mga oras na hindi po natin, hindi natin nabigyan ng uh, ng pangusap kung paano siya sabihin sa wikang Arabic. Pero uh, ang tinuro po natin sa araw na ito ay malaking uh, pambungad na po ito malaking percent ng introduction na po ito, para maging basihan natin. So, ito ay ang, ang, ang tinuturo lamang natin dito ay introduction, basihan lamang at ang bawat isa na ang magde-develop nito. Okay? Insya Allah, subhanahu wa ta'ala. So, naway, nakatulong po sa inyo ang aralin natin sa araw na ito upang magamit po natin insya Allah, subhanahu wa ta'ala sa pag pag-improve po natin sa pagsasalita gamit ang wikang Arabic. So, hanggang dito na lang, syukran gantimpalaan po, nawa tayon lahat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at 'wag pong kalimutan na ibahagi ito sa iba at uh, nang sa ganun ay mas maraming matuto at mas madami tayo ang makukuha ng gantimpala mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilahuna, syukran shukran jazilan lakum jami'an. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.